Alam niyo ba na ang naka-imbento ng sound machine ay si Bartholomew Temonier na isang French? Hello guys! Welcome back to my channel. This is Amazing Annie, the Jack of all trades. So, ang ating project ay related sa sound machine, which is gagawa tayo ng curtain para sa ating kitchen. So, yun ang sinabi ko sa inyo nung last upload ko na gagawa tayo ng curtain para sa transformation ng aking kitchen. Since wala pa kami pambili ng cabinet para sa aking kitchen, para maitago lang ang mga gamit namin. So, kailangan muna talaga ng curtain. Yung paglalagyan natin ng curtain. So, ayan. Ang dami niya pang gamit. So, hindi pa siya organized. Ayan. So, tingnan nyo, ang dami namin gamit. Dahil nga, kagagawa pa lang ng aming kitchen. Wala pa siyang tiles. So, dyan na muna tayo mag-focus ngayon. Okay, tapos na yung ating curtain para sa ating kusina. So, next natin ay lalagyan siya natin ng tali. So, kumuha ako dito ng mga gamit mo ng mga straw para ito yung gamitin natin. Ayan. So, paglalagyan na natin ng curtain ng tali, kailangan natin gumamit ng pin, tsaka kailangan natin ito itali.
Okay, ayan na, tapos na. So, naitago na yung mga gamit natin sa kitchen. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ito na ang finished product natin. Basta may gamit, madaling gawin. Natapos na naman isang makabulang araw para sa akin. I hope may natutunan kayo sa simpleng pamamaraan ko. Maraming makaka-relate sa atin na medyo kapos ngayon sa budget. Don't forget to like and share na gusto niyo ang video ito. Please comment down below kung may gusto kayo ipagawa sa akin na next project at try ko itong gawin. Please subscribe. If hindi pa kayo nakaka-subscribe, just click the red button below and the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Always remember, live, laugh, and love. See you! Bye-bye!